Ang ganda, ang daming ano. Ayan. Ano kayong tawag dito sa ano ito? Nasa may ano sila oh. Nasa may parking lot. Oh. Ang dami. Ang ganda. Ito pa. Ang dami nila oh. Ang cute. Oh! Ah! Kaya pala may nagpapakain. Wow. Ayan, dami. Ayun. Ang cute. Natutuwa sila oh. Kasi may nagpapakain sa kanila. Lumalayo. Habang lumalapit ako, lumalayo sila. Lumalayo talaga sila oh. Kanina dito lang sila eh. Dami. Lumalayo habang lumalapit ako. Hello ka naman kayo. Huwag naman kayo lumayo. Kanina, ang lapit ko lang sa inyo eh. Ang layo ko na ngayon. Oh. Yan. Akala siguro nila huhulihin ko sila eh. Wala na. Naglipara na. Ay, may maliit na ano. Ang liit. Siguro bagong panganak lang to. Ayun, lumipad. Ayun yung inflatable. Water sprite. Ayan, balik na nga ako. Oo nga, no? Parang ocean na, sabi ni Lois eh, ocean. Wow, ocean. Talagang, natutulog siguro to. Natutulog. Natutulog to. Kasi kanina pa to dyan eh. Hindi siya umaalis. Oh.
Ah, umalis na nung lumapit ako. Ayun, tulipad. Lumanda po ba? Sige na. Bong, itayo ko yan dito, Bong. Dito tayo sa Pilipinas, talagang Pilipino eh, no? Yung sand. Ako dito parang may ano siya, may gravel. Nakapunta ka sa iba sa Malis? Hindi pa kami nakapunta doon. Ganda rin. Nung araw kami dyan, hindi ko. Ayun. Ayun. Kapit na. Ay, nako. Yan na yung ibon. Woot, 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 woot. Woot, woot, woot. Woot, woot, woot. Ayun. Hindi ko mahuli. Ay, okay, sige, sige. Bye. Ah, parang ayaw pa umano eh. Parang bitin ko yun. Bitin pa. May mga dumarating pa, oh. Ingat.